tanghali sa inyo. Si Bossing Busog po to. Bagong paki-click and subscribe naman po pang sa ganun ma-notification po. Kung gusto niyo pong mag-comment, please lang paki-comment lang po. Ngayon gagawa po tayo ng starter. Ngayon titignan natin ang sira ng starter kasi hindi umaandar po yung sasakyan sa pamamagitan ng defective po kasi yung sasakyan. Itong starter natin. Ngayon papakita ko po sa inyo kung ano po sira. Gagamit po tayo ng pamamagitan ng tester para makita natin yung tester natin. Gagamit tayo ng tester. Pag gumamit tayo ng tester, masusukat natin kung gumagana ba yung continuity. Ibig sabihin, pag may continuity, ibig sabihin yun yung ibig sabihin sira na po yung sa starter natin. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano sira. Babaklasin natin po yung starter, mga viewers. Ngayon papakita ko sa inyo po ito, mga viewers. Pakiclick lang po and then pagka nakita natin itong starting buo, pwede natin gagawin ng ito lang po kung ano sira. Yun lang yung papalitan natin, mga viewers. Okay, thank you. Ito po yung starter. Ito yung starter natin. Babaklasin natin. Tanggal na natin solenoid switch. Ito po yung solenoid switch.